just turn on this one on and off, and then unboxing. We have unboxing baby's easy clean humidifier. Pwede siya sa matanda, para sa baby, pero pwede din siya sa matanda. Nililisin ko at gagamitin. Ito, buksan natin. Meron sa loob. User guide.
Saan natin matatagpuan ang absorbent pad here. Meron dito sa ilalim. Meron siyang white pad. Ito siya. Meron siyang white pad. Nasa ilalim. Meron siyang white pad. Dito natin siya papatakan. Gagawin natin ito aromatherapy eucalyptus. Ito siya, aromatherapy. Patakan natin siya na maybe 1, 2, 3, 4. 4 is enough. Because I try first. This is first time. Try lang natin. 4. Then, balik natin. Balik natin sa place. Ito. Ito siya. May water. Dito siya. I-refill natin siya ng water dito. Put here, like this. Use prtcher and here. Just turn on. Turn on and off. And then it's the hour. Temperature.